Ngayong araw, pupunta tayo sa lungsod ng Alaminos para bisitahin at makita ang isa sa mga lugar dito na pinagmamalaki ng lungsod. At ito ang Ika Wine Factory na matatagpuan sa Barangay Tangkarang, Alaminos City, Pangasinan. Karamihan ng mga bamboo products na nasa Pangasinan galing po dito. Mostly, pero pagka ang usapan natin is engineered bamboo siya. Alaminos. Alaminos po talaga. Kasi dito sa Pangasinan, meron namang gumagawa-gawa ng ganito pero konti-konti. Sasabi ko naman na tayo yung nauna kasi sa Alaminos. No po. Nabigyan nga tayo ng pagkakataon para masilip yung mga produkto nila dito. At nakakamangha naman talaga lahat ng obra na ginagawa nila dito sa Ika Wine Factory. At bawat produkto talaga ng ginagawa nila ay pinag-iisipan at ginagawa itong pulido. Ang Ika Wine Factory ay na-establish noong 2010 pero talagang fully operational na kami ng 2013. Inilibot nga rin tayo ng officer in charge ng factory na to at para may pakita sa atin kung paano nila pinoproseso yung mga produkto nila dito. Ito yung primary station na tinatawag namin. Kumbaga, dito namin talaga dinadala yung bibilhin natin na bamboo pool na katulad niyan. Pero piling-pili kasi yan. Kailangan yung pre-process namin na kawayan ay nag-iedad siya ng 3 years up. Hindi mo man siya kawayan, hindi mo man siya nabantayan, makikita mo yan sa kulay ng kanyang balat. Pag nag-iba na yung kulay ng balat niya, hindi na siya green na green, parang yellow-orange o reddish na yan, ibig sabihin tumungtong na yan ng 3 taon pataas. Kapag ang isang kawayan ay pumasa sa standard nila, pwede na ito yung proseso at para maging isang ganap na produkto. Ganito lang talaga kahaba yung putol namin dahil medyo malilit lang talaga yung machine natin doon na pinorchase. Ang purpose kasi noon is mga small item lang talaga. Hindi katulad nung sa ibang engineered bamboo na malalaki yung machine nila kasi ang produkto nila is construction material. Sa atin is more on novelty items, mga flat, gano'n. Ipinakita rin sa atin yung mga proseso kung paano pinuputol yung mga kawayan dito. At ang dahilan kung bakit natin kailangang balatan ng kawayan bago ito maging isang ganap na produkto. Dalawa ang pamamaraan nila sa pagbabalat ng kawayan. Una ay ginagawa itong mano-mano at ang pangalawa naman ay dadaan sa isang makina. Ang isang dahilan kung bakit kailangang balatan ng kawayan dahil kailangan itong ibabad sa tubig para ma-neutralize yung mismong tubig ng kawayan at para maiwasan natin yung pagkasira. At kapag okay ng lahat, dadaan na to sa proseso na tinatawag na lamination. Itong proseso para mapagdikit-dikit ang mga kawayan at para handa na siyang imolde para maging ganap na produkto. At ito ang pinakahuling proseso, ang polishing at ang laser engraving. Ito ang Ika Wine Factory at isang karangalan, may bahagi ko ito sa inyo. Maraming salamat sa pagsama sa biyahe natin na to at mag-iingat po tayong lahat.